Tapos na natin mga lods. Ayan, may mga accent na. Tapos naglagay pala tayo ng sternosing mga lods. Hindi pa natin nabigit pero yan ilalagay yan. Mga sternosing. Eh baka daw madulas. So, ayan na mga lods. Yung accent na bakal dito, ginawan ko na lang ng design kasi maluluwag yung butas ng yan. Tapos may mga sternosing dito para hindi daw madulas. Ayaw nyo madulas. Okay, mga lods.